Ako muna maghahaya. Okay? 1, 2, 3, go. Hi everyone! Welcome... Ano ba? Huwag ka magsipon! Hi everyone! Welcome back to my channel. My name is Moira, and for today's video, I have a very, very special guest with me. What's your name, special guest? What's your name? Juliana. Juliana! How old are you? 5. 5. And anong gagawin natin today? Make-up. Makeup! For today's video, she is going to do my makeup. Marunong ka ba mag-makeup? Talaga? Turuan mo ko ano. O sige. So, without further ado, let's jump right into this video. Woo! So, first step is... Ang tawag? Alam mo, kakasabi ko lang eh. Foundation. Foundation. Oh, open mo. Yan. Oh, tapos lagay ka onti sa kamay ko na lang. Tapos lalagay mo sa face ko. Blend mo maayos dapat, ha? Blend. Alam mo paano mag-blend? Yeah. Wow, galing ah. At yung may kanuturo sa akin. Wow, that technique though. Blend mo maayos, ha? Ano ba kung makuubuhan? Cover your mouth, diba? Okay na ba? Ano, okay na ba? Tingin mo, okay na? Mm-mm. Okay. Next step, ito, concealer. Concealer? Alam mo yung concealer? Ilalagay mo to sa ilalim ng eyes. Sa eye bags para ano, wala tayo eye bags, diba? Sa ilalim ng eye. Sa ilalim. Ito? Dito. Yan. Hindi mo maayos. Mayroong mo sundutin mata ko. By the way, guys, pinsan ko pala si Juliana. If you're wondering. O, blend mo ulit. Ba't naiiyak ka na? Kakatulog ako. Bakit makati? Kakatulog ko lang. Ah, okay. Blend mo maayos, ah. Parang wala kang eye bags, you know. Natatama ko yun. Next step is powder. Pakita mo sa kanila powder. Sabi mo, powder. Powder. Lalagay mo yan sa buong face ko, okay? Hello, sino yun? Kuya Peter. Baka na sila matitingnan yung vlog ko. Oh, makita niya vlog mo, no? Sino favorite mo panoorin mag-vlog? Ikaw. Weh. Tsaka naman ka. Sino pa? My Little Pony. Tsaka, yung madami toys. Si Ryan. Ryan Toys Review. Gagawa ka, di ba, Juliana's Toy Review? Ulam. Ba't di mo alam? Ba yung gano'n naman na buhok ko? Ewan ko sinay. Ako pa talaga, ha? Dapat lakasan mo voice mo, hindi ka maririnig. Okay? Oh, tapos na. Oh, sabi ko, lakasan mo voice mo, eh. Tapos na ako. Huwag kang galit. Okay. Next naman is pang eyebrows. Mayroon kang maggawa ng kilay. Kilay is life, ha? So, dapat maayos. Gaganon. Oh, parang drawing mo yung eyebrows ko. Alam mo ba, Timoy? Ano? Nung may contest ako na Moana, sabi ng ibang teachers, singer daw ako. Oo nga. Nandun ako eh. Ang galing mo kaya. Ang galing ka, di ba? Pag nagtutok sila, marunong din silang mag-English. Ikaw marunong ka mag-English, di ba? Kalimutan ko na. Sing ka na lang, sing. I've been go. Ikaw. Huy. Fish na ko! Uwe. Oh! Tingin. Ang galing ah. Oh, eh. Bakit palagi ako nangubaw? Eh kasi may sakit ka. Lahat tayo may sakit. Next na is the eyes. You like the eyes? Meron ka mag-eyeshadow? O yan o, pili ka. Ano gusto mo? What do you like? Purple. Bakit? Favorite ko talaga yung purple tsaka blue. Dahan-dahan ah. Wait, zoom in natin. Bakit? Wala. Lamig. Hindi. Joke lang kita. Hindi naman ako natatakot eh. Juliana, ano ginawa niya sa school ngayon? Nag-learn kaming alphabet. Talaga? Kala ko alam mo na alphabet. Ba't tinutuyo ulit? Eh! Ah! Bakit? Ano ito? Eh! Hala! Paano yan? Hello eh. Ano? Naghiwalay? Ganda. Ganda? Eh, talaga matino! Oh, sige! Kaya mo na yan. Ano
Ano yan? Art. Pwede ba i-mix? Oo. Ano, pakita mo ginagamit mo. Pakita mo. Na-stress. Using the glitters. Hindi na makita, oh. Oh, hindi kita. Sabi ko sa'yo, eh. Pakita mo. Agaw, pakita mo. Using a glitters. Wow. Okay na yan. Tapos na? Ganda. Wow. May gusto ko pa iba ilagay? Meron. Ano? I'm using blue glitter. Blue glitter? Purple yan, eh. Ano ka ba? Parang blue eh. Yan, ang ganda. Ang ganda na, ang ganda na, ang ganda. Ay! Ganda ko? Oh, next step natin is liquid liner. Saan lalagay? Ilalagay yun sa ano, ano? Ba't ka takot? Kasi makakatusok mo. Hindi yan nakakatusok. Lalagay mo yan sa taas ng ISO dito. Dito, ganyan. Oh. Lalay nung ganun. Hindi dyan. Dito, dito. Okay lang. Careful, ah. Next, mascara. Kaya mo ako lagyan ng mascara sa eyelashes. Alam mo yun? Yung gumaganon. Tutusok yung mata ko, ah. Pataas dapat, pataas. Para magka-curl siya pataas, diba? Parang big yung eyes, diba? Uy! Busog ka, hunti! Sing ka nga. Sing ka. Sabi ko mag-sing ka. Wala talaga. Wala talaga. Sa lower lashes din, lagyan mo, kita mo yung lower lashes ka. Lagyan mo din mascara. Pababa naman. Hindi. Ay! Okay lang yun. Careful naman ako eh. Ano ba yan? Okay naman na. Ganda kaya. Ganda, diba? Oh, next naman is contour. You know contour? What's contour? Tawag dyan, hula bronzer. Pakita mo, ganun mo. No? Sabi mo, this is the hula bronzer. This is the hula bronzer. I'm going to put it in Ate Moira's face. Sabihin mo! Sabihin mo! Sabihin mo! And I'm going to put it... At your face. Okay, nilalagay yan sa cheekbones. Alam mo yung cheekbones? Paano ba yun alam? Ganun ako. Gagawa ka line dito. Paano? Sundan mo lang yung line. Tsaka lalagay mo din around the face. Tsaka nose ko. Lagay ka sa sides ng nose ko para kunwari maliit nose ko. Side ha? Sa side. Sa kabila. Tangos na ba nose ko? Oh, next naman is blush. Saan nilalagay yung blush? Pisngi. Sa pisngi. In English, cheeks. Parang ikaw, di ba? Laki-laki cheeks mo. Yung friend ko, super laki yung chicks ko. Hindi ko na alam. Alam. Ba't di mo alam pa ang friend mo? Ayaw niya mag-listening ko, nahihiya. Paano hindi nakikita? Ay, hindi pa ba? Ayun, nakikita na. Oo. Kabila. Galing mo ah. Pwede ka maging makeup artist. Alam mo yun? Ha? Imbis na doktor. Nagdo-doctor nga ako ng paglaki ko eh. Ito Wow. na ako mag-work eh. Talaga? Ano ginagawa ng doktor? Injection tsaka ng stethoscope. Hindi sila nagkakape. Hindi. Sila nagkakape. Mga hindi doktor. Next is highlighter. Wow! Saan nilalagay yung highlighter? Hindi sa notebook. Oh! Yan. Saan nalagay yung highlighter? Lalagay natin dito, dito. Yan. Tsaka dito, May sa nakikita brow ako, bone. eh. Hindi pa baba, pag ganun, pataas. Yan. Tapos kuha ka unti ulit. Lalagay mo sa tip ng nose ko, tsaka dito Tapos sa na. bridge.
Hindi mo pa nalagay. Yan, ganyan. Para matangos, kunwari, di ba? Ano ginaganyan? At saka dito, sa taas ng lips. Tsaka sa chin. Last step! Last step! Last step! Pili ka lipstick na gusto mo. Pwede kahit ilan, madami. I'm using this lipstick From Happy Skin. for happy skin. Huwag mo masyadong ilabas. Baka masira. Konti lang. Lagay mo sa lips ko. Yan, tsura mo, ha? Nakakatawa ko ikaw eh. Nakatawa ka rin eh. Talaga? Oo, diba? Nilagay ka pa iba lipstick? Pwede mix? Oo, pwede. I'm using Elsa lipstick. Favorite mo ba si Elsa? Oh, may naman. Oo nga. Anong color yan? Purple. Your favorite. Tapos na? Last one. Last one. Anong color? Ito lip gloss to, you like? Para may glitter yung yung lips. I'm using this one From Tanya Burr. for Tanya Burr. Kilala mo si Tanya Burr? Di pa din! Lala mo lang malabas glitter. Ayun. Baka parang may mustache ka. I know, right? Huwag tumawa ka. This is the finished look. How do I look? Ha? Pretty. Pretty! Like you? Aww, so cute. Anyway, guys, that is it for this video. If you liked it, please give it a thumbs up and don't forget to hit subscribe. And also, click on the notification bell so that you're updated whenever I post a new video. Comment down below what you thought of Juliana's makeup skills. Ang galing ni Juliana mag-makeup, diba? Susunod naman makita yung dancing skills ni Juliana, diba? Pakita mo, give it to me na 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 hey, tuloy mo! Give it to me na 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 Ayun lang. Yan lang. Eh, yung isa, yung tinuro sa'yo niya, the Chinese. Get you with that oh yeah, oh yeah. Galing nga. Clap naman tayo kay Juliana. Clap. Thank you so much for watching. And I hope to see you next time. Bye! Woo! Ako na nauna. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me.